pag-ibig ba? Yeah, we're here sa ito yung Bahay ni Rizal, yung national hero natin mga Pilipino. So, yan yung family chart nila. 11 pala sila, no? 11 sila Rizal. So, kung pupunta ka pala dito, libre yung pagpasok. Nagulat na kami, kala ko may entrance or something. Pero libre siya. Medyo nagmamadali lang kami kasi 4 o'clock magsasara. Mga babaeng nakamabutihan nila sa segunda katigpa. Leonor ba yun sa Leonor? Leonor. Hilig siya sa Leonor, ha? Si Rizal, ha? Hilig siya sa Leonor. Sala, ito raw yung living room. Ito yung kwarto ng babae. Kwarto ng mga lalaki. Konse ko na sila Rizal. So, nung panahon na ngayon, medyo ano sila, family planning. Yung bahay nila, yung parents' house, yung access ng boys' house, ay boys' room, yung parents' room. Yung mga banig, oh. Teka, ito muna. Ang ganda naman ito, dining, oh. Pero nabutan ko dati yung sa lolo. Hindi magbunta rin kami. Yun na, may pie. Ano talaga sila sa kasi kasi na-share nila. Kasi siyempre nakakita sa yung lolo ko. Ano nga, pinatigas na lang yung makabagong semento. Yan yung adobe. Adobe. Yan, oh. Ganyan sila mag-igib. Oh, ayan. Sila, mga tubig nila. Ganyan yung style. Pagsak na nila. Parang ano yung may hukay na gano'n. Magbabalik ko siya ang gano'n sa basic. Yung kung maliit na bato, tubigan nila. Water dispenser. Ayun ba? Malamig yan nila. Ang galing. May takip yun. Meron, sinasalo mo yung tapon niya. Yung bao. Bao. Tapos, nakaabot din ako ng ganyan sa ano eh. Sa lola ko yung ganyan Ang style. tawag ko yung batalan. Batalan. Bagsak din sa tuwing sa baba. Yung tubig. Wala na silang May elevator. May elevator pa, oh. Pero ano to, ginawa na to para sa mga ano, alam mo na, senior citizen. May maliit pa na bahay, kubo. Ng bunga't bulaklak.
Ayan po si Rocco. Ito yung pagpunta namin. Nabitin ako dun sa mga history. So, I hope next time na hindi na kami magbitin. Pero bitin talaga ako. Ang dami kong gusto malaman dun sa about kay Rizal. Kasi, I like Rizal. Dahil kasi open siya kay Christ ng mga panahon na nagsusulat. Ito daw talaga yung exact na lugar ng bahay ni Rizal. Malaking bahay ni Rizal. Kasi, ano sila, may negosyo sila dati. And kaya pala siya nakapag-aral sa Europe dahil pinag-aral siya ng professor niya sa Ateneo de Manila. So palabas na kami kasi alas 4 na, yung guard ang sisita na. So ayan, palabas na rin yung ibang mga tao. Ako gusto pang gumala. Nabitin ka sa bahay niya. Galit ka pa? Galit ka? Dito kami dumaan sa Manila South Road, yung babagtasin mo yung Calamba, Cabuyao, yung mga bayan ng Laguna. Medyo ma-traffic sobra. Pero kailangan namin kasi coding kasi itong sasakyan. So after 8 pa ka pwedeng pumasok ng Metro Manila. So kaya hindi kami pwede na maaga. Kaya talagang binagtas ko to, itong lugar na to. That is for our vlog, this Calamba vlog, yung bahay ni Rizal. And salamat sa panonood, and I hope you comment, like, and subscribe. See you next time!